sa akin kung nasan sila. Huh? Nandun sila sa... Wag! Kayo talaga, pinagtutulungan ninyo ako. Nauna ako! Sabay kami! Oh, Sheila, nauna kami sa'yo. Taya ka ulit. Nadapa na nga ako eh. Taya na naman ako. Ayoko na. Ako na naman ang taya. Sheila, ganyan talaga ang laro. Huwag ka namang magalit. Halika, gamutin natin ang sugat mo. Hindi bali na lang. Nanay ko na lang gagamot nito. Uuwi na ako. Ayoko na makipaglaro sa inyo eh. Huh? Anong nangyari doon? Naku, napikon siya. Eh, paano na tayo maglalaro ngayon? Walang taya. Pipo, ikaw na lang taya, no? Ako? Ayoko nga. Sige na, Pipo! Sige na! Sige na! O sige na nga, para matuloy lang ang laro. O. Pagbilang ko ng 3, nakatago na kayo. 1, 2, 3. Nauna kami! Ano ba yung Pipo? Nauna kami! Andito na ulit. Ako na naman? Sige na, Pipo! O sige na nga. O, 1, 2, 3. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Titik S. Pagkagising sa umaga, ano ang gagamitin niya? Kailangan niyang kunin ang mga bagay na gagamitin niya. Gamit sang ngipin pagkatapos kumain. Titik S ang simula, gamit natin sa umaga. Cepilyo! Gamit sa buhok pagkatapos maligo. Titik S ang simula, gamit natin sa umaga. Suklay! Gamit ng katawan, magandang kasuotan. Titik S ang simula, gamit natin sa umaga. Salawan! Preskong kasuotan, manggas di nilagyan. Titik S ang simula, gamit natin sa umaga. Sando! Bago tumapak sa lupa, ito'y sapin sa paa. Titik S ang simula, gamit natin sa umaga. Sapatos! Ngayon siya ay handa na. Sa eskwela ang punta. Mag-aaral at maglalaro na, maghapon ay masaya. S. Nakikita niyo ba ang mga nasa harapan ko? Ito ang mga materyales na gagamitin sa paggawa ng sapatos. Ito ang swelas, sintas, at iba pang gamit sa paggawa ng sapatos. Sapatos, swelas at sintas? Lahat ng ito ay nagsisimula sa titik S. Pero, paano ba ito gagawin? Ganito. Sa paggawa ng sapatos, mahalaga na ihanda muna ang mga kakailanganing pattern. Babakatin ang pattern sa napiling balat. Tatahiin ang mga dulong bahagi para tuluyang mapagduktong ang mga ito. Ilalagay ngayon ito sa kahoy na hulmahan ng sapatos para lagyan ng swelas at takong. Papahiran ang ilalim nito ng pandikit, pati na rin ang ididikit na swelas. Patutuyuin ito at pagtuyo na, ilalapat na ang swelas sa pang-itaas na bahagi ng sapatos. Pakikinisin naman ang sapatos sa gasgasan para matiyak na walang sobra sa swelas nito.
titiyaking pantay at maayos ang pagkakagawa ng sapatos bago ilagay sa kahon. Ayan, natutunan na natin ang paggawa ng sapatos. At alam na natin ang mga materyales na ginagamit sa pagbuo ng sapatos. O sige mga bata, bisitahin nyo na lang ako para maigawa ko kayo ng sapatos. Paalam ha. Sige, marami pa akong gagawin. Pagbilang ko ng 3, magtago na kayo. 1, 2, 3. Nauna ako. Kayo pala, binibining karunungan. Gusto po ninyong sumali? Nako, hindi pwede. Tingnan mo na lang ang suot ko. Hindi ako makakatakbo. Sige na po, para kayo naman ang taya. Nako, Pipo, ganyan talaga ang laro. Naku, teka po, may nakita yata ako. Pong Rex! Pong Patricia! Pong Lotlot! Pong Tingting sa Kapiter! Yan, napong ko kayong lahat! Yay! Hindi na ako taya! Talagang hindi na ikaw ang taya dahil ayaw na namin. Kasi ang daya mo, hindi ka umalis sa pwesto. Siyempre, bantay ako eh! Pagod na kami, kaya ayaw na rin namin. Alam ko na, tuturuan ko kayong gumuhit ng bilang na siyam. Sige, maganda yan. Oh. Maganda yan. Kuha kayo ng papel. At ito ang pansulat. Opo. O Sheila, bakit ayaw mo sumali sa amin? Kasi po, pinagtutulungan po nila ako eh. Lagi na lang po ako ang taya. Eto nga po, nagkalusang pa po ako. Alam mo, hindi ibig sabihin kapag palagi kang taya, pinagtutulungan ka nila. Ang ibig sabihin lang yan ay mas mahusay sila sa larong pinili nyo. Sa halip na mapikon ka, ang dapat mong gawin ay mas paghusayin mo pa ang paglaro mo para sa susunod, ikaw naman ang manalo. Naintindihan mo ba ako? Opo. At alam mo, hindi ka dapat napipikon dahil kapag palagi kang pikon, hindi ka na nila isasali uli sa laro dahil nasisira ang laro kapag pikon ka. Gusto mo ba yon? Ayaw po. Ayan. Samahan kita. Punta tayo kay Dr. Millares at paggamot natin ang galos mo. Sige po. Sige na. Dr. Millares, magandang araw po. Bibiling karunungan. Magandang araw naman. Na paano yan? Nadapa ho, kaya ayan, may galos. Ipapagamot ho namin. Teka, teka dito sa bangko. Teka nga. Naku, malayo sa bituka yan. Ha? Lilinisan natin, ha? Saan ka ba naglalaro at nadapa ka? Doon po sa tapat ng bahay ni Ate Remy. Oh, linisan natin para mawala ng mikrobyo. Aray ko po mahapde. Mawawala ka agad dyan. Oh, mapdi pa ba? Hindi na po. O ayan, Sheila, sa susunod, pag-iingatan mo ng tuhod at siko mo dahil mahalaga ang mga ito. Bakit po mahalaga? Kasi ang tuhod at siko natin, ginagamit natin sa araw-araw. Kailangan natin ng ating tuhod sa paglalakad. Isipin mo kung walang tuhod, paano ka makakalakad ng maayos? At ang siko naman, madalas din natin ginagamit. Halimbawa, kumakain ka. Kung hindi mo maibabaluktot ang siko mo, paano ka susubo? Kaya tandaan mo, Sheila, na mahalaga ang tuhod at siko natin. Kaya ingatan mo huwag masusugatan yan at mapilayan. Alam mo, meron akong alam na kanta dyan eh. Gusto niyo bang marinig? Aba, opo. Tuhod at siko, aawitin ng Smokey and the Bundogs. Ang tuhod at ang siko. Ang tuhod at ang siko. Ingatan, mapilayan, masugatan. Nagasgasan. Tuhod at siko. Yeah, yeah, yeah. Tuhod at siko. Yeah, yeah, yeah. Tuhod at
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam na sasakyan. S. Sundalo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam na sundalo. Susi. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam na susi. S. Siyam. Ano, Sheila, gusto mo bang sumali uli sa kanila? Opo. Walang pikunan, ha? Opo, hindi na po ako pikon. Halika. Pwede ba akong sumali sa inyo? Akala ko galit ka sa amin. Hindi na. Nangako na ako na hindi na ako magiging pikon sa paglalaro. O ayan, bati na ulit tayo. Yay! Ano, isasali niyo ba ako? Aba, pwede. Halika, mag-aral naman ulit tayong gumuhit ng bilang siyam. Kaso gusto ko kasi maglaro ng taguan uli eh. Ay, sige, magtaguan ulit tayo. Sige, pero sino ang taya? Sino ba? Ikaw! Ako? Oo. Ayoko na. Lagi na lang akong taya eh. Pinagkakaisa niyo ata ako eh. Huh? Oops! Sabi mo na! Mami po, huwag kang mapikon. Sige na nga. O, ha? Pagbilang ko ng 3, tatago na kayo. Isa. Wala sa baba, ha? 2. 3.